Oh my gosh, nasa akin talaga yung ilaw, ang bongga. What's up mga ka-monsters? This is Munding Sakay and welcome to my YouTube channel! Woo! So, welcome back sa channel kong mga ka-monsters, no? And I am here. So, another video na naman ang gagawin natin, another vlog na naman, but you know what, ang mga vlog natin talaga, walang mga kabuluhan. But this is just to enjoy life. We shouldn't like, you know, take life seriously kasi, oh my gosh, mas lalo tayong tatanda. So we really have to enjoy every moment. Diba, after sa work natin, sobrang nakakapagod. So, do something na, mag-enjoy ka, diba? So, today, meron akong ipapakita sa inyo, meron akong bagong produkto talaga. Meron akong bagong damit na nabili in order from online, shop. So, here, di ba ang laki ng box? So, as you can see, the name of the box is from Lazada. Of course, all of you know kung ano tong Lazada na to, di ba? Sikat na sikat to sa online. Diba, kahit naman siguro kayo, nakatry na kayong mag-order dito. So, this one ay isang charan, secret. Later, mag-unbox tayo, di ba? Mag-unbox. So, the purpose of this video is mag-unbox tayo na in-order ko sa Lazada. Okay? Additional na naman to na kagamitan ko, di ba? Kasi di ba, feeling vlogger. Kasi most of my friends, some of my friends, but not really most, they keep telling me, why is that daw sa videos ko ang puti-puti ko? Knowing that I'm just using the light, yung lamp ng room. Yung own light talaga sa room. No other things. No other light. Kaya nagtataka din ako, bakit ang puti-puti ko sa video? Diba? But in person, my gosh, dang. Sobrang, not dark, but sobrang kayo manggi because ang kulay ko ay kayo manggi. Kulay ng isang tunay na Pilipino. Oh, diba? Okay. So here, this box, let's try to find out kung gaano siya kalaki. Kasi diba ang box medyo malaki, diba? But before that, please give me this opportunity to say, to shout out sa mga kasi meron ako mga organic friends, meron din ako mga pinsan, student na I really have to acknowledge, diba? Shout out pala kay Rizbert Sal. Mega shout out to you, Rizbert Sal. Binibining Nani, shout out to you. Thank you for the support. As well as Rizbert Sal, thank you so much. Of course, sa pinsan ko, laging talagang nanonood to. Very supportive na pinsan ko. Si Julina Hamili, thank you so much. Igagaw, salamat kayo sa inyong suporta for always, really, I know for sure na updated ka sa videos ko. Thank you so much, ha? Mega shoutout to you. And kay Merishit Cardante, kay Ate Merishit. Thank you so much talaga, Ate, for supporting my vlog. Thank you so much. Shoutout to you, Ate Merishit. And kumusta ako kay Ate Ivy, ha? Thank you. And also, sa estudyante ko, always, talagang nung sinabihan ko siya, oy, please naman, i-watch mo naman video ko. As in, lagi nag-watch talaga siya. Diba? Shoutout pala kay Arnold Fumagaso. Student ko yan way back 2010. Yeah, right after I graduated. Sila ang pinakauna kong estudyante. O, diba? 10 years na, but they are still supporting their teacher. O, diba? So, shoutout. Thank you so much, guys. Thank you so much. Okay, let's start na sa natin. Sa unboxing natin, my gosh. Okay, so let's do the unboxing. I have already here a cutter. Para gamitin natin sa pag-open ng box. Oh my gosh. Okay. So, Lazada, o, diba? Lazada. Lazada baka naman, diba? Grabe talaga, no? Talaga yung name ng Lazada? We do not know. Thank you so much, Lazada. Kasi diba mostly yung iba, lagi nilang, thank you, Shopee. Ako naman, thank you, Lazada. Diba? Thank you so much, Lazada. Okay, let's try to open this one. Open. What's inside? My gosh! Sobrang laki ng box. Mga ka-monsters. But look! Wala, ang liit ng laman. Ay! See? What is this? Ito lang ang laman niya. What is this? Charan! It's my new ring light. O, diba? Liliwanag na ang mukha ko. Diba? Using this one.
So, using the ring light, kasi diba, mostly sa mga nakikita kong mga vlogs, I mean, yung personal vlogs talaga, they do have a ring light. So, that's why, nag-try lang ako, bumili ako ng maliit lang. I think this is small, but not really that small. Enough lang sa mukha ko. Enough lang sa mukha. Okay, let's open it. What's inside? Para makita natin kung ano talaga yung, laman talaga nito yung ano. So, let's try later. Okay? Kung may mababago ba sa mukha ko. Diba? Okay, ano to? Chan. What is this? Alright? Ayan. Ano ito? Meron pa, ano? Parang monopod. Monopod siya. Monopod. I-connect dito yung ano. Itong ring light. Okay, let's see. Wow, ang haba. Ang haba. Look at this one. Mahaba siya. See? Mas mahaba. Joke. Joke. And this one also is the stand. Okay, stand. Ito yung stand niya. Diba ang stand niya? Yan. So, bali, since dito sa puwet ng ano, dito sa bottom ng monopod, merong butas, ipapasok lang natin dito. Like, ipasok like that. Okay. Ganyan. Pumasok na siya. Ang bilis naman, my gosh. Ang ano niya, look at that. Ang haba niya, ang taas niya. So, okay. So, let's try this one. Yung totoong ring light talaga. Not just the stand. Okay. Wait. Oh, I see. And then, I'm going to turn this one here. Am I doing right? Am I doing right? Am I doing it correct? Oh, okay. And then we are going to, I think, yes. Ito yung pang-lock niya, ito. Ito yung pang-lock niya para hindi siya mag-ano. Okay, let's, ayan. Wow, magic. And how about, what's the purpose of this? Okay. I see. Para ano siya? I don't know what's the purpose of this, but later I will try to ano. Tapos i-try ko kung ano ba, gagana ba ko na lang, Lazada ha? Baka, diba? Joke. Lazada ha? Baka naman. Diba? May ano na to? Okay, let's try our real light. Yung flashlight. Ay, hindi pala ito flashlight. On ko muna. I will turn off the light. And I will try. Maganda ba siya? Diba? Hindi umilaw. Let's try. On. Oh my gosh. Okay. Let's turn on, mga ka-monsters. Meron pa rin kasi naka-on yung laptop ko, kaya meron pa rin ilaw. 1, 2, 3, go! Oh my gosh! Nasa akin talaga yung ilaw. Pwede siyang palakasan. Palakasan natin ang light. Kitang-kita na yung ano ng mukha ko. Ang mga spot. Oh my gosh, ang bongga. Diba? Then let's, hinaan natin. Ayan. Wow. Bongga naman to. Diba? Mga ka-monsters, no? Oh my gosh, I'm so happy. Ang ganda niya. As in, ang ganda. Na-amaze talaga ako. So, siguro, no, kasi merong ditong butas dito sa, this part here ng ring light. Siguro, ang ilalagay dyan yung phone. Yes, ang phone. Para nasa gitna yung phone. Oh, diba? Bongga. Yan, bongga. Diba? Ay, kanilap. Dana ko yung Dana ko yung ring light. Meron akong ring light. Diba? This is so amazing. Sa friend ko pa, this is amazing. Diba? Sobrang alam. Pero, alam niyo, maliit lang siya ha. Pero ang maganda. As in, maganda siya. Sobra. Pwede mo siyang supposedly, ang bibilin ko yung switch. Switch. Oh! Pwede siyang mag-yellow. Pwede siyang mag-white and yellow. And then pure white. Diba? Meron pala siyang switching of color. Oh, diba? Ang ganda.
Oh my goodness, nilakasan natin para mas lalong makita yung ano natin, yung kagandahan natin, di ba? Ayan, sobrang liwanag niya. Oh, di ba? So, ang ganda talaga niya, mga ka-monsters. Ang ganda talaga, as in, ang ganda. I am very, very satisfied with this ring light. It's small though, but you know, the feeling na magkaroon ng ganito, kahit ganito lang kalit na na ring light, I'm very, very happy already. I'm so much happy. Oh my gosh, thank you so much. And you know what? Mura lang to. Kasi inabangan ko talaga siya. Di ba alam niyo naman na pag every time na yung date, like for example, pag December 12, sobrang laki ng bawas, sobrang laki ng bawas ng mga products nila. So, yun ang inabangan ko. 8/8, nung 8/8 ko siya in-order, nung August 8, ayan. Kaya mura lang bili ko. Di ba? Basta mura lang, mura. Di ba? Yung original price nito, original price nito is, medyo mahal din ako, but not that really expensive. Pero nung binili ko siya, in-order ko siya, is mura lang talaga. Okay? So mga ka-monsters, if, gusto niyo ng ilaw na ganito lang, then, try to have their ring light! Ah! Ang ganda! Diba? Kasi ganda ko. Okay. So, ayan mga ka-monsters! I'm so glad! Okay. So, that's it! That's it, our unboxing. Ayan, tapos na ang ating pag-unbox. Meron na, as you can see, meron na akong ring light dyan, mga ka-monsters. Okay? So, that's it mga ka-monsters. Please, don't forget, be always updated. And again, one more time, kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please don't forget to click subscribe. Yan yung pula dyan sa baba, i-click mo. And then, i-click mo rin yung notification bell. Yung bell na makikita mo doon, dyan yung pag-click mo. Click mo rin yan para next time na mag-upload ako ng video, na ako gagawin ng video, na ako gagawin ng vlog, updated ka, ikaw ang pinakaunang maka-watch. Okay? Don't waste the time. Subscribe na. Oh. Okay, mga ka-monsters, again, this is Munding Sakay. See you when I see you. Kagilok. Bye.